Hi guys, i-check nyo na yung professional dashboard nyo. Baka invited na kayo sa bagong content monetization tool. Ito nga yung content monetization beta. So, mag-a-appear lang yan, available to set up, content monetization. And then next, ito. Bali dito guys, kung kayo ay monetize na sa in-stream ads, ads on reels, and bonuses, no need na kayong mag-gain ng followers or views or uploaded videos. Automatic na yan, ready na yan to set up. Then next niya, ayan guys, magiging available na din dito sa monetization tools. Pero wala nang kita tayo sa ads on reels dito sa bonuses and in-stream ads dahil pinagsama na po yung tatlo na yan dito sa content monetization. So guys, ito yung patunay na yung mga old monetizations natin is hindi na yan nag-gain ng revenue. Zero earnings na tayo dahil nga po you're no longer earning through ads on reels program. Content monetization na po yung ways to earn natin. Tatlo po yun. Ads on reels, in-stream ads, and bonuses. Ito naman po yung sa in-stream ad. Ayan guys, so zero na din sa in-stream ads.